guys! I'll have my coffee. As usual, yung brown and creamy at saka yung collagen na bello ko. Wala pa dito yung nagtatrabaho. Hindi nila na-open. Hindi nagising yung kapatid ko. Tapos si mama din. Narinig niya pero hindi niya pinansin. Nakakaloka. Next ko si Papa. Pabalikin siya. Kasi kumatok naman siya. Kaya lang wala nga lang nag-open. I'm gonna have some pancake. I will have this for breakfast. Someone told me na masarap daw yan with cream cheese. So yeah, so we'll see. Katatapos ko lang mag-breakfast and it was good. The pancakes with cream cheese is good. My brother actually really liked it. He finished 4. I finished 2. I am just gonna edit a video. I haven't been filming for the past 2 days kasi nga may nagtatrabaho and maingay siya. And then later on, I will take care of my vanity situation. I will show you guys later kasi I'm having problems with my storage kasi lumiliit na yung storage ko. Dumadami na yung aking mga mukha. This is the situation right here, guys. Mamaya ako na to i-fix kasi hindi pa ako tapos mag-edit. Bumaba lang ako to get water and also to check kung open na yung tindahan kasi tinext ako ng JRS. Meron daw akong package tapos hindi nila alam kung saan ang aking bahay. Okay, so I'm back here. Ang gagawin ko dito actually, this organizer is from here. Dito ko siya nilagay noon. Tapos yung mga nilagay ko dito are like not really the stuff that I use on a daily. I don't know, just random stuff. So I'm planning to take all those stuff inside. Clean it up, tapos dito ko na ilagay yung ibang makeup ko kasi bongga. Dito may mga makeup yan dyan, makeup, yep, nope, but dito marami na, sobrang gulo na, so I need to organize this. Kailangan ko lang gumawa ng mga karton na paglalagyan ko nito para ma-organize siya ng bongga at saka yung paglalagyan ko ng mga gamit na nandito. So that's what I am going to do today and yeah, we'll see what I come up with. Okay, so nakuha ko to sa tindahan, perks of having a tindahan, and then I'm going to make boxes para ilagay ko dito. I think I'm gonna make like 1 big box, 2 small boxes, 1 big box, 2 small boxes. We'll see. Nakagawa na ako ng mga boxes. Tapos lumabas din ako kanina. Bumili ako ng spray paint. So spray paint ko yung mga boxes na ginawa ko. I will need to let it dry for 25 minutes before the second coat. But yeah, it's downstairs. And then ito yung kaguluhan. I will do a video nga pala guys about my filming setup, editing, camera that I use, just about YouTube in general. So kung meron kayong mga tanong about that, please comment below with the hashtag #AskRhaze. I will put the hashtag in here. Any YouTube related questions. I already filmed my Q&A video and it will be up matagal pa, but I already filmed it, so now it's time to film the filming setup or whatever videos. I'm just gonna take a shower and then film later on. Hindi dumating yung tao ni Papa at all. Akala ko magre-report siya half day, hindi talaga siya dumating and yeah, nakakainis kasi tatagal na naman lalo yung trabaho dito. Anyway, wala na akong magagawa doon. Good morning, guys! Nihintay namin yung tao ni Papa para gawin na yung stair ko. Hindi pa tapos. Look at that. Kailangan niya tapusin yan. Kahapon wala siya whole day. Tapos ngayon, malapit na mag-9. Tapos wala pa rin siya. Naiinis na ako. Hindi ako magkapag-film ng maayos kasi nandito siya. And iniisip ko na matatapos niya to this week. Kapag hindi siya nag-report ngayon, matatapos niya ba to this week? Nakakaloka naman. I'm gonna get my collagen. I will have my breakfast. I organized my vanity na nga pala kahapon, guys. So this is what it looks like right now. So meron akong mga boxes na ginawa kahapon. Nilagay ko dito. Hindi pa ako tapos, but those are the boxes. I know tsaka siya, but I don't care. Kasi nakatago naman siya eh. Tapos ito, nilipat ko na dito. Nandito na yung mga makeup ko. Yan. So, ito, hindi na siya ganun ka-messy tingnan. Anyway, got my collagen. Let's have coffee. Hi! Excuse me! Smewski! Hi, Lai! Uy!
Nag-aaway na naman kayo. Like, ano yan, like? Bakit meron kang basahan, like? Bakit meron basahan si like? Hay nako, itong dalawang to. May like? Ay, kan. Hindi niya kinakagat yan. Nag-aanohan lang sila. Sweet yung dalawang yan eh. Sweet. My breakfast is ready. So I have my coffee. Ito yun. Brown and creamy. My Bello collagen drink. And then sky flakes. Yummers. Kain tayo. Meron talagang mga ng lemon, no? Kasi si Mark, naglalagay siya ng lemon sa mukha niya para sa acne niya. Na madami na kasi. Hi guys! Tinatamad ako. I need to update a review. I'm actually reviewing this lipstick right now. Nandito na si Kuya. Dumating siya. So, hapon lang yung report niya today. Maghahanap na sana si Papa ng bago kasi akala niya hindi na darating si Kuya. But dumating siya ngayon. Nandun siya sa hagdan. Ayoko munang mag-update kasi maririnig niya ako. Baka isipin niya na babaliw na talaga tong batang ito. Actually, wala akong plano mag-film today. Kaya lang wala siya kanina. So, sabi ko, sayang naman yung araw kasi kahapon hindi ko alam na wala siya. Hindi ako nakapag-film kahapon ng review. And alam niyo naman kapag review, I need to take a shower early para masimulan ko yung review ng maaga. Hi guys! I'm cooking bacon. Nainis ako. Nakatulog na naman ako. Nakakainis. Nakatulog ako mga 4:30 ata. Tapos nagising ako 6:30. Bongga. Good luck sa akin mamaya. Hindi na naman ako makakatulog nito. Luto ko is Virginia bacon. Yummers. Hi guys! Katatapos ko lang i-close yung review ko and yes, I changed my top kasi wala lang. Gusto ko lang maiba yung top sa video ko. So, magbihis muna ako kasi I think pangako sa'yo na. Timing na timing. Katatapos ko lang mag-review. Perfect. Shout out time! Hi to Sparkly Eye Candy. Hi! Shena or Sheena? Chong Chin and to her boyfriend MC Chester Kyle Jacob. Advance happy anniversary sa inyong dalawa. Anniversary nila sa December 10. Julian A. Hi. From Instagram, hi to KXNBRNRDO_. Hi to Reina Cadena and to her boyfriend Vincent. Meron siyang channel and magto 2 years and a half na sila. Bongga! Congratulations! Hi to Abby Mastura from Cotabato City. Hi to Miss K. Hi to Shena Escusura from Oman. And to her husband na si Richard Sulia na nasa laot ngayon going to Asia. Mag-ingat ka. Hi to Cethel May Manangan. Hi to Lai Ann. Hi to Christine Conanan and to her boyfriend and happy mansari sa inyong dalawa. And lastly, hi to Shana Marie Espino from Davao City. Hi! And that's it for this vlog, you guys. I will see you guys tomorrow. Do not forget, be good. Thank you for always watching. Bye. Good night.